Buhay po siya mga kapatid. At tayo po habang nabubuhay, kailangan lagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon.
hindi po nagkulang si Lord. Kaya ibigay mo yung the best mo. Kaya sabi ni Lord sa kanya, ginawa niya yung kanyang makakaya. Habang naglilingkod ka kay Lord, ibigay mo na yung the best mo. Ibigay mo yung kung ano yung kaya mong ibigay kay Lord. Amen. Buhay na natin, andyan na. Mga kapatid, yung alay po natin, yung sarili po natin, andyan na po. Ano pa yung dapat natin ibigay kay Lord? Sinong nais ulit pagpalain? Na mas lalo pang pagpapalain? Amen? Palakpakan po natin ating Diyos na buhay, mga kapatid. Amen? Sabi mo sa katabi mo, sabi mo sa kanya, hindi ako magnanakaw. Oh, amen? Ulit nga, hindi ako magnanakaw. Amen? Tignan natin sa bukong Malakay. Ganda po. Malakay chapter 3 verse 8. Ang tanong ko naman, matuwid pa ang pagnakawan ng Diyos? Hindi, di ba? Ngunit, pinagnanakawan ninyo ako. Pakiulit nga, hindi ako magnanakaw. Oh, pero sabi ni Lord, pinagnanakawan niya. Sa paanong paraan? Sa ikasampung bagay at handog. Diyan pala tayo sumasablay minsan, mga kapatid. Alam ni Lord kung sino dito yung magnanakaw at hindi. Di ba nakapaloob sa 10 utos na huwag magnakaw? Sa Santiago, anong sinabi po doon? Pag nasunod mo yung siyam na putya, ay siyam na putya at lumabag ka isa, baliwala po lahat. Kaya basihan din po ito, mga kapatid, sa pagsunod. Kung gusto nyo, mga kapatid, na i-open ni Lord yung windows of heaven, ibigay nyo yung para kay Lord. Anong para kay Lord? 10%. Minsan, mga kapatid, payag ka ba, mga kapatid, pag may mga bagay na may mga bagay na ginagawa ka sa ubasan ng Panginoon, payag ka ba? Na minsan kukunti lang yung matatanggap mo kay Lord? Hindi, di ba? Gusto natin, lagi tayong pinagpapala. Kaya na ba? Next! Ano sabi na pa dyan, mga kapatid? Isinumpa ko kayo lahat sapagkat ako'y pinagnanakawan ng buong bansa. Yan ang ibig sabihin. Ang sakit, di ba? Pero kailangan. Pero tatandaan ninyo, na ang Diyos ay kailanman may nakalaan para sa ating mga pagpapala. Sundin lang po natin kung ano po yung sinasabi ni Lord. Hindi tayo mabibigo. Mga kapatid ko. Next! Dalhin mo yung ikasampung bagay. Buo yan! Buo! Walang bawas! Yung 10% na yan, para kay Lord po yan. Para kay Lord. Wala pa yung sarili mo. Hindi ka pa nagbigay dyan. At ano yung bigay po natin? Yung sa aking subukin ninyo upang matugunan pangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyong masaganang pagpapala. Tanong ko ulit, sinubukan na ba natin ng Diyos? Sinamon tayo ni Lord? Sino nais magpalain ulit? Tanggapin mo yung hamon ni Lord. Tanggapin mo, subukan mo siya. Ibuhos niya daw ang masaganang pagpapala. Ibuksan niya ang mga bintanan ng langit. Maraming bintanan ng langit, mga kapatid. Hindi lang po tayo sa pera, pinag-usapan po dito. Pinagpapala ka, physical, material, yan, mga kapatid. Ano pa, yung mga spiritual. Pero lahat yan, pansamantala lang po. Ang tunay na pagpapala, walang iba kundi yung hantong po tayo sa langit. Lahat yan pansamantala. Pero gawin po natin upang maging masagana at maging maligaya ang ating buhay. Sa paglilingkod tayo ni Lord na mahirapan tayo, mga kapatid. At yung the best na yan, hindi po yan nagbabago. Amen? Kaya wala kang ibang gawin kundi sumunod ka sa the best na yan na sinasabi po sa salita ng Panginoon. Amen? At tayo po'y magbigay po sa gawain ng ating Diyos na buhay.
everybody say amen. Did you feel the presence of God? There is a victory. Hallelujah. Okay, at in the book of 2 Chronicles, chapter 4, verse 17. If my people shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. I will forgive their sins, and I will heal. God created human being perfect. That's why we are more valuable than these parents. Kung ang tao po, ang halaga ng buhay ng tao ngayon ay parang manok lang, pero sa halaga ng Diyos, isang kasalanan na magsisisi sa harapan ng thousands of angels in heaven rejoicing. That's why, visitors, you are very important person in the sight of the Lord. Yung katawan, babalik sa lupa. Yung espiritu, babalik sa Diyos. Yung kaluluwa, yun ang hindi namamatay. Yun yung hahatulan ng Diyos. Ang tanong, saan yung kaluluwa? God is Spirit, and those who worship Him must worship Him in Spirit and in truth. Ang sagana at libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Kung nananampalataya ka kay Kristo. Pananampalataya may gawa. Kaya sabi niya, this is the accepted time. This is the day of salvation. If you hear the gospel, the good news of the Lord, harden not your heart. God give you a chance. Every human being in this universe, God give a chance to them to be saved. Binigyan ng pagkakataon ng Diyos ng ang tao ay naligtas. Kaya si Kristo ay lumaba. Kaya lang, ang tao ay nanatiling biyo. Kaya pag ang Diyos ay kumausap sa iyo, now is the day of salvation. Waratia, Oga Tasgama. Bisita po namin. Lahat po ng bisita. Binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos. Napagharihan po tayo ng Diyos. Oh God, hallelujah. Thou art my God. Lahat ng bisita po natin. Pinangaral na po sa inyo ng mabuting balito. Kung saan binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos, na-apply natin yung ating pananampalataya. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father, for this song. Ang halaga ng isang kaluluwa ay 100 taon. Oh, salamat po. Salamat po. Alam mo ang kanilang pinagdadaanan.
Maraming salamat po sa mabuting balita na aking napakinggan. Binigyan niyo po ako ng pagkakataon para manalig ako sa iyong mga salita. Salamat po sa kaligtasan na aking natamo. Patawad po, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Kabagan mo ako, Panginoon. At sa oras na to, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas na aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Maraming salamat po sa kaligtasan na ating natamo. Ito po ang aking samod na lagi sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Mag-ibaba niyo na po rito. Maraming salamat sa ating Panginoon Diyos sa mga kaluluwa. Salamat sa Diyos. Bless the Lord. Na kailangan po namin gawin sa aming mga buhay, lalo na sa pagsunod, Panginoon. Patawarin mo lamang po kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang na hindi po namin nasusunod, Panginoon. May mga bagay na hindi po kami, Panginoon, nagagawa. Panginoon, sa mga pagkukulang ito, Lord God, ay hindi mo binilang, Panginoon, na kami para pabayaan. Kundi, Lord, patuloy mo kaming minamahal, patuloy mo kami, Panginoon, na pinagpapala. Patuloy mo kami, Panginoon, na ginagabayan sa buhay, na hanggang sa panahon na kami po ay makasunod ng buo, Panginoon. Hallelujah, itaas ang pangalan mo, napakadakila mo, Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa kalakasan sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa mensahe mo nagbigay sa amin, Lord God, ng kalakasan. We worship you, Lord. Hallelujah. At lahat ng ito, Panginoon, ay binabalik po namin sa iyo, Lord, lahat ng kapatid. Salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Sa